Hello guys! Welcome back to our channel. Pasensya po, sorry po kung ngayon lang po ulit tayo nakapag-vlog. Medyo busy po ang inyong lingkod. At kaya ngayon po naisipan ko magluluto po ako ng tuna cheese ball. Ito po ay parang sabihin na nating natakam ako, experiment na din dahil yung aking mga lahok ay kung ano lang pong meron dito. Hindi po yung talagang usually na sinasama sa mga na iba. Hello guys, ayan na naman po. Tumutubo na naman ang ating mga tigilig. So ayan po, pakapakita ko po sa inyo ang mga ingredients, mga ilalahok ko kung ano-ano po. At ito po ay, inuulit ko, ito po ay version ko. Kung ano lang po yung naan dito, yun po yung ilalahok ko. So, tingnan natin ang mga ingredients. At bago ang lahat pala guys, don't forget to like, subscribe, comment, at share. At click po nyo ang notification bell para updated ko yun sa mga video na i-upload ko. So, tara guys, tingnan po natin.
nakaluto na po tayo ng tuna cheese balls. Yun po yung tawag dyan. Maraming tawag kung gusto anong itawag nyo. Tuna balls, basta tuna cheese balls, maraming tawag dyan eh. So, kayo na pong bahalang dyan. Pero isa lang din naman ang okay naman po ang lasa. At nga pala guys, yung parang nung una, di ba, tinimpla ko siya, tapos binilog ko. Medyo malambot siya. Hindi ko siya ng breadcrumb. So, ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng breadcrumb. Inulit ko, hindi ko na po na video yon. Nilagyan ko para tumigas. Saka ko siya nilagyan ng coating na breadcrumb. So, medyo tumigas po siya. Pag pinirito mo, okay siya buo. So, yun po. So, sana nagustuhan po niyo yung aking vlog. At hanggang sa muli po guys. Pag po kayo magsasabang panoorin ang aking mga vlog. At patuloy po tayong mag-share po ng mga makahulugan at mga maanuhan po na useful talaga po ng mga content. So, guys, bye-bye na. So, hanggang dito na lang po guys ang aking vlog. Hanggang sa muli at don't forget to like, subscribe, share, comment at click po nyo ang notification bell para updated ko sa mga video na i-upload ko. So, have a nice day to all of you. God bless us all. Bye!